Saan tayo? Baluarte. Nasa Baluarte. Ano ba tawag dito? Baluarte na yun, no? Sabi Simpson? Hindi, Baluarte lang. Kanina, nasa Bigan po kami. Ngayon naman, nasa Baluarte na kami. Short po. Nagsasalita daw yan. Ayan po. Meron po doon ahas, meron doon, lahat meron. Ayan na, loro. Ayan na po ha. Nakita nyo po yan. Hello. Kaibigan. Shoutout daw sa lahat na nanonood dyan. Enjoy lang po. Enjoy lang kami. Nagagalit siya. Nakita niyo po yan? Sabihin mo pangalan mo. Ano ang pangalan mo? Rostom. Rostom Diao. Siya si Rostom Padilla. Ito, anong pangalan ng nakadilaw? Bridgen. Siya si Bridgen. Shoutout ka. Wow po, nasa Ilocos Sur kayo, Apo. Opo. May ahas po doon, natatakot, umiiyak. Kanina nasa Bigan po kami, kaso mga tulog pa yung bata, bigla nagising pagdating sa Manila. So shoutout po sa lahat. Benjinia Siniga family, mega shoutout po. Opo, pupunta po kami, sasakay kami. Natay lang namin ticket namin. Ang ganda ng pilik mata nyo. Tingnan mo, magsalita ka. Sabi mo, shoutout. Ano ba itong vlogger ko? Mahina. Di ba? Shoutout po sa lahat na nanonood dyan. Sa 16 na nanonood, mega shoutout po. Ito po, i-upload na lang natin sa video. Ito, naka-live tayo. Ito po sa giraffe po. Ayan sila. Mga kaibigan, hawakan natin yung tenga niya. Kaibigan. Bakit umiyak ka? Namumula yung mata mo. Wala ka pagkain? Malaki ng katawan nyo. Halika nga rito. Hawakan mo nga, Paul. Ganyanin mo. Panurin mo. Huwag ka na magagalit. Yan mo yung sapo. Huwag kang iiyak ha. Si Bra. Ako si Chim. Natatampo po siya, wala pong pagkain eh. Wala pong carrots. Wala po silang carrots eh.